Kamakailan lang po, ako ay sumama sa isang misa para ipagdasal ang yumaong ina ng isa sa mga pari namin dito sa Archdiocese. Nung homily na po ng pari, kinuwento niya yung naging karanasan niya at naging kalagayan ng nanay niya bago siya pumanaw. Sabi niya, hindi ko makakalimutan ang aking ina dahil isa sa mga pinakamasakit na karanasan ko ay nung bago man mawala ang aking nanay, siya'y nagkaroon ng Alzheimer. Kapag umuwi ako noon, tinatanong ko ang aking nanay, "Mama, anong pangalan ko?" At tititigan lang niya ako, sabi po nung pare, at hindi siya makasagot. Hindi niya alam yung pangalan ko. Hindi na niya ako makilala. Pero kahit na nagka-Alzheimer ang nanay ko, kahit na hindi niya ako natatandaan, kapag tinatanong naman siya ng ibang tao, sino ang love mo? Sinong minamahal mo? Ang sasagot ni nanay, yung pangalan naming dalawa, kaming dalawang magkapatid. And I could never forget what this grieving priest's son realized. He said, "This is a mother's heart. She will never ever forget her children, no matter what." Ang ganda po, no? Nakaka-touch. Kahit na anong mangyari, kahit na magkasakit ang ina, kahit na tumanda ang nanay mo, hinding-hindi ka niya makakalimutan dahil isa ka sa mga pinaka-minamahal niya. At hindi po ba yan ang tunay na pagmamahal? Hindi nakakalimot. Totoo po ito, no? Makalimutan na ng lahat ng nanay, hindi lang ang kanyang mga pinakamamahal na anak. Kaya kapatid, magpasalamat ka kung buhay pa yung nanay mo. Dahil di naman po lahat ng mga tao pinalad na makasama buhay ang kanilang mga nanay. Merong mga ibang ina, maagang pumanaw, maagang nawala. Kasi hindi naman tayo lalaki ng mabuti kung wala tayong nanay na mag-aalaga sa atin. Di po ba? Di po kamuka sa mga hayop. Halimbawa, kamuka sa manok. Kapag nangitlog ito, napisa na, lumabas yung sisiw, pansinin nyo. Kahit napabayaan siya nung inang manok, mabubuhay na mag-isa yung sisiw. Pero hindi ganito pagdating sa ating mga tao. Kahit na pagtanda mo, minsan, madalas, hinahanap-hanap mo pa rin yung nanay mo, kailangan mo pa rin siya. Di po ba? Sabi nga, nung isang kausap ko, nangungulila sa pagkamatay ng nanay niya, "Father, ang hirap na walang ina. Sobrang hirap, sobrang bigat ng buhay na wala kang nanay. Pero, kung wala ka mang nanay, ang mabuting balita, ito. Nandyan pa rin ang ating mahal na ina, si Maria, para mahalin, para gabayan,
at para alagaan tayo. Amen? Ngayong araw pong ito, ating inaalala ang kapistahan ni Maria bilang ina ng simbahan. During the 21st century, this devotion of Mary as a mother of our church became popular. And in 2018, Pope Francis established this feast wherein we celebrate Mary as the mother of the church during the Monday after the Pentecost. Kailangan po natin ang kapistahan na ito para ipaalala sa atin, meron tayong isang nagmamahal na ina, si Maria, na hindi tayo pinapabayaan, palagi tayong pinagdarasal. Alam ko po, meron din sa inyo, o marahil, ang nakaranas ng isang masamang ina. Not all mothers are good. Not all mothers are loving. Meron din namang mga nanay na pabaya. Meron din namang mga ina na nag-abuso sa kanilang mga anak. Meron din mga iba, iniwan yung pamilya nila para sa ibang lalaki o ibang babae. Meron din mga nanay na gustong ipalaglag yung kanilang mga anak. Malungkot ang karanasan na hindi ka nakaranas o nakatanggap ng pagmamahal sa iyong ina. Di po ba? At madalas, ang mga hindi nakaramdam ng pag-ibig sa kanilang mga ina ay nagkakaroon ng isang matigas na puso. Only a mother's love can soften one's heart. And the absence of a mother's love can sometimes leave us scarred and lost. People who haven't experienced a mother's love are usually people with a broken heart. And this is alarming because when your heart is broken, many times you cannot help but break other people's heart. Pero hindi naman dapat tayo kailangan manatiling nasasaktan o nalulungkot Dahil ang mabuting balita, nandiyan ang ating mahal na ina, si Maria, minamahal tayo. Mary is always there, present, showing her love for us. Jesus' church. At gagabayan tayo ni Maria, ang ating ina, nilalapit tayo sa sibol, sa pinagmumulan ng pagmamahal, ang kanyang anak, si Jesus, ang ating Diyos. So today, my dear friends, allow Mary to be your mother. Allow Mary to lead you back to her son Jesus, the source of love. And if you are hurt or brokenhearted, be consoled by Mary's embrace. Be healed by Jesus' touch. Kapatid, wag na wag mong iisipin, mag-isa ka at walang nagmamahal sa iyo. Dahil si Maria, ang nanay natin, at meron tayong isang kapatid kay Kristo. Amen.